Malapascua. Isang maliit na isla na matatagpuan sa pusod ng Pilipinas. Kilala dahil sa maputi nitong buhangin at malakristal nitong tubig. Ito ay dinadagsa ng mga dayuhan dahil sa angkin nitong kagandahan sa ibabaw man o sa ilalim ng dagat. Napakayaman ng mga bahura nito na nagiging tahanan ng mga isda at iba pang lamang dagat. Kaya sa dagat nakaasa ang karamihan sa mga mamamayan dito. Ngunit lingid sa kaalaman ng karamihan, mayroon pa itong ibang itinatagong yaman na dito lamang matatagpuan. Ito ay isa sa pinakamailap at di pangkaraniwang nilalang sa ilalim ng dagat. Ito ay ang mga treasure sharks. Kasama ang aming team sa Pufferfish Project Divers, patungo kami sa isla ng Malapascua para sa isang ekspedisyon upang masilayan ng mga treasure sharks. Nagsisimula ang aming paglalakbay sa Matnog Port sa Sorsogon, kung saan kami sasakay ng barko patungong Bugo City sa Cebu. It's already 10 p.m. so kailangan na namin sumakay sa barko to board papuntang Bugo. Ang mga barko sa pantalang ito ay kalimitang bumabiyahe tuwing hating gabi. Dahil ito sa mahigit 8 oras na gugugulin sa paglalayag sa gitna ng karagatan patungo sa kabilang pantalan. Alright, kababa lang namin sa barko. Mahigit 8 hours yung biyahe namin. Nakarating na namin sa Bugo, so kailangan namin sumakay ng van papuntang Maya Port, going to Malapascua, and baka doon na lang kami mag-lunch. So see you there. So sa tinagal-tagal ng biyahe, nakarating din kami sa Malapascua. It's a diver's paradise, the home of the treasure shark. So mag-stay kami dito sa Johan's Dive Resort, and we will stay there for a week. And sila na din yung magdadala sa amin sa Munad Shoal tomorrow for diving with the treasure sharks, and hopefully makakita kami. Pagdating pa lang ay inayos kaagad namin ang aming mga scuba gears. Alexa, bugs. Nagbigay naman kaagad ng orientation ang aming dive master. Kasi recreational diver, we will be having 30 meters as maximum depth. So pagdating natin doon, hawak tayo doon sa yung bangka, hawak doon sa buya. That line was tied onto the top of the shoal, which is 16 at range depth of 12 to 16 meters. So yun yung entry natin. Easy lang kasi pag may kurente, doon tayo hahawak sa tali na nakatali doon sa bottom. Para makita namin ang mga treasure sharks, kinakailangan naming sumakay ng bangka ng mahigit 1 oras upang marating namin ang Munad Shoal. Ang Munad Shoal ay isang seamount kung saan kadalasang tumatambay ang mga treasure sharks. Ang mga seamounts ay ang mga bundok na nasa ilalim ng dagat. Ito ay mababaw na parte ng karagatan na napapalibutan ng malalalim na parte nito. Kadalasang mayaman sa mga lamang dagat ang mga parting ito,
Kung kaya't ang mga seamounts ay madalas daanan ng mga pelagic creatures na matatagpuan lang sa mga malalim na parte ng karagatan, tulad ng mga treasure sharks. Tomorrow we will be diving at around 4 a.m. in the morning kasi sabi nila yung treasure sharks daw ay alas 4 ng madaling araw lumalabas. So basically mga alas 5 niyan, nasa baba na kami niyan. At we are going to gagawin namin 2 dives para sa treasure shark. So let's wait. Sa kabilang banda, napakalaking suliranin pa rin ang kinakaharap ng mga treasure sharks at iba pang uri ng mga pating. Patuloy pa rin ang talamak na panguhuli sa mga ito upang ibenta ang kanilang mga palikpik sa napakalaking halaga. Karaniwang binebenta ito sa mga Chinese restaurants upang gawing siomai at sopas. Dahil dito, patuloy ang pagbaba ng bilang ng iba't ibang uri ng pating sa dagat, dahilan para maideklara silang endangered species. Napakalungkot kung iisipin na kung hindi natin ito mapipigilan o magagawa ng paraan, marahil ito na ang mga huling araw na sila'y ating masisilayan. Kahit mahirap, gumising ako ng napakaaga para maghanda. Maaga naming nilisan ng isla ng Malapascua patungo sa Munad Shoal upang salubungin ang sikat ng araw. Dahil ayon sa aming dive master, ito ang pinakamagandang oras para matsyempohan namin ang mga treasure sharks. Pagdating sa Munad Shoal, agad-agad kaming nag-gear up at lumusong sa tubig. Medyo may kalakasan ng underwater current kaya ginamit namin ang lubid ng buoy para bumaba sa seamount. Sa kasamaang palad, hindi namin matagpuan ang edge ng shoal dahil sa current. Kaya mahigit 30 minuto kaming nasa ilalim na hindi namin alam kung saan ang direksyon. Medyo alanganin na ang aming mga hangin at hindi na din namin makakayang magtagal pa sa ilalim dahil sa decompression. Kaya nagpasya na kaming mag-safety stop at bumalik sa itaas. Nabiguman kami sa una, bumalik kami kinabukasan at hindi sumuko. Nagsuot ulit ng aming mga gear, gumawa ng bagong strategiya, at lumusong ulit sa tubig. Ginamit pa din namin ang lubid ng buoy para bumaba. Pero sa pagkakataong ito, bumaba na kami malapit sa edge ng shoal. Agad-agad naman kaming lumangoy patungo sa edge. Dahil ito ang nagsilbing pananggalang sa amin laban sa malakas na current. Dito na din kami naghintay para sa mga treasure sharks. Ilang minuto lang ang lumipas, bigla akong may naaninag mula sa malayo. Tila ba isang napakalaking anino na aali-aligid sa amin. Pero sa layo nito, hindi namin masigurado kung ano nga ba ito. Ngunit nang ito'y lumapit, kapansin-pansin ang napakahaba nitong buntot. Kumpirmado, isa nga itong treasure shark. Kamangha-mangha talagang tingnan ang pating na ito, sapagkat isa ito sa pinakamaganda at kakaibang pating sa buong mundo. Imbis na pangil, ang mahaba nitong buntot ang kanyang ginagamit na sandata
para panghuli ng kanyang makakain. Kapansin-pansin din ang mga maliliit na isda na nakapalibot sa katawan nito. Ito ay ang mga cleaner wrasse. Ito ang dahilan kung bakit lagi silang dumadaan sa shoal na ito. Pagkain para sa mga maliliit na isda na ito, ang mga parasites at dead skin cells ng mga treasure sharks. Kapalit nito ay nalilinisan naman sila. Isa itong symbiotic relationship sapagkat pareho silang nakikinabang sa bawat isa. Sinubukan naming makalapit sa pating na ito. Nang ito'y aking nalapitan, di ko maipaliwanag ang aking naramdaman. Walang katulad ang pakiramdam na ang minsan mong kinakatakutan sa iyong kabataan ay napakaganda at kahanga-hanga palang tingnan. At minsan mo pang nakasamang lumangoy sa karagatan. Bumalik sa isla ang buong team na may mga ngiti sa labi at sayang nararamdaman. Pagkat lahat ng aming natunghayan ay mananatili sa aming alaala magpakailanman. Ang mga treasure sharks ay isa sa mga apex predator ng karagatan. Kapag sila'y mawala, masisira ang balanse ng lahat ng lamang dagat. At sa huli, tayo lang naman ang maapektuhan. Sa pangingisda man o sa turismo, napakahalaga ng mga pating na ito. Kaya't kailangan protektahan at pangalagaan. Pagkat sa isla ng Malapaskwa, sila ang mga tunay na yaman. Ito po si Ran Basquinas at ito ang Usapang Dagat.